Alrighty, it is I, Manong Jireh, and welcome to a brand new episode ng Alak Review. Alak Review. Alak Review. Welcome to Alak Review, mga kaunggoy. The show where we review alak o pag-uusapan ng mga alak, ite-taste test ang mga alak, yung mga malulupit na alak at yung mga bagong alak or yung mga trending na alak. So ngayon ang taste test natin na alak. Nakita ko lang to kung saan Nakita lang namin to kung saan yan. Ang tawag dyan, Ginto Premium Aged Gin, mga kaunggoy. Na-curious lang ako dito sa alak na ito. Barrel Aged Gin. Uy, sariling atin to, mga kaunggoy. So, ito yung literal na suportahan natin ang sariling atin kasi production of the Republic of the Philippines. Sa atin to galing. Suportahan natin ang gin dito sa bansa. Neutral spirit, natural flavors, juniper berries. Uy, may juniper. Ano yung juniper berries? Coriander and orange oils. Ginto is a complex mix of sweet and spicy. Manghang to with hints of fresh botanicals. Ano yung botanicals? So parang umiinom ako ng damo. Sarap. Good shit ata to. Good shit to pare. Gusto ko to pare. Good shit. Umiinom ako ng halaman pare. Sarap yun. Distinct golden sunset color achieved after being aged in oak wood barrels for 6 months. Ginto is a testament of Tanduay distillers. Gold standard in blended and aged spirits. Ano to? Best enjoyed over a glass of ice. Come and discover a new world of gin. Gawa to ng Tanduay. Sariling atin nga to. 36% alcohol, mga kaunggoy. Oh, good shit to pare. Good shit to. Yeah. So I'm back, mga kaunggoy. Let's taste this out, shall we? Let's test it out. Woo! So amoy pa lang parang ang lakas na talaga. Pure gin. Para siyang pure gin na mas malakas. Ang lupit eh. Ang lupit ng lakas eh. Okay, una. Meron ako dito. Just in case lang. Eh, lalo na ito. Malakasan daw to eh. Good shit daw to eh. Kaya kailangan maano ko to eh. So una muna, puro walang yelo. Amoy pa lang. Nakakatakot na. Kasing lasa lang. Woo! Para siyang normal na gin. Yung typical na lasa ng gin. Pero mas nalalasahan ko yung anghang eh. Okay siya pag malamig na panahon. May init dito eh. Tsaka may init dito. Tulad ngayon, mga January ngayon. Actually, January 1 nga ngayon. Sinushoot ko to eh. Kakagaling ko lang sa inuman kahapon. Wala akong pake. Malakas ako eh. Okay siya pag malamig talaga. Malamig ang panahon. Let's try another. Ito may yellow na to. Try natin may yellow. Konti-konti lang ha, kasi ayoko naman maano eh. Oh, that's very nice. Very nice. Very nice. Nandito pa rin ang anghang. Nandito pa rin ang init. Feeling ko yung ibig sabihin nila sa anghang, yung init dito, yung init sa katawan, yung sobrang init. Very nice. Very nice. Very nice. Try natin may Sprite, no? Konting Sprite lang naman. Yan. Pinipinpoint ko dito, mga kaunggoy, kung ano yung bagay na juice or halo dito. Bagay siya sa Sprite. Hindi na ako nagulat, mga kaunggoy, kasi ang best friend talaga ng gin ay Sprite. So ito, may Sprite, may lemon, at may gin. Yeah boy. Yeah boy. Yeah, boy! Magkano tong ginto, mga kaunggoy, kung tatanungin nyo? This costs 155 pesos sa 7-Eleven. Ewan ko sa supermarket o kung saan man tindahan. Ewan ko nga kung meron ganito sa tindahan eh. Pero sa supermarket, hindi ko to nakikita. Sa 7-Eleven ko lang to nakita. Wala lang. Nakita ko lang to sa 7-Eleven kaya sabi ko, oh, this looks interesting. Mukha tong payaman na gin. Madali siyang ma-neutralize ng Sprite at saka lemon. Very nice. Very nice. So, try nyo na tong ginto. Really recommend it. Manong Jireh, marami ka pa bang mga alak na gustong ma-review dito sa Alak Review? Oh yeah! Yes! Marami akong gustong matry dito sa Alak Review, syempre. So, kung... oh, shit. So kung may mga alak pa kayo na gustong ipa-review sa akin or sa amin sa Jiplana dito sa Alak Review, comment down below, maggle! Like, comment, share, and subscribe. Shoutout nga pala sa comment of the day
Sino kaya yung hayop na yan?